Hello guys, good morning mga Uragon. Ayan, ito na naman. Mag-umpisa naman tayo ng lakad takbo, running walk every morning. Ayan, yun ang ating pinakang exercise. So, ito na yung ating pang 17 days na running walk, burning fat. Ayan. Sana ma-burn yung fat. Okay, so umpisa na tayo. Time check, 6:09 in the morning. So, samahan nyo ako. Let's go! So, ayun guys, umpisa na ako ng lakad. Ayan, alas 6:10 na ng umaga. So, lalakad takbo tayo ng 20 minutos at pagkatapos exercise. Okay? So, ayun mga Uragon, kita nyo ba ako? Madilim talaga. Dito sa street na to, madilim. Kaya di ako nagbibideo dito, ngayon lang. So, ayan guys, tuloy-tuloy lang ang aking lakad takbo. Medyo maliwanag na, ayun o. Maliwanag na ang kalangitan. Takbo tayo guys, takbo. Ating tagtagin ang fat at ang taba-taba para ma-burn. Maliwanag na guys, tinanghali. Ayan, lakad naman. Masakit sa paa, kakatakbo. Grabe. Hindi na talaga sanay Hindi na sanay tumakbo. Medyo late ako ngayon ang dating Alas 6:10 na nag-umpisa. Kaya medyo maliwanag na Pero ayos lang. Maaga pa naman. Ayan, lapit na makarating guys. At maliwanag na nga. Exercise naman pagdating. So ayun mga Uragon, andito na si Uragon. Ayan, tapos na yung ating 20 minutes. Ayan, maingay na. Medyo late tayo Umpisa na sila magtrabaho. Ako mag-i-exercise pa lang. So, exercise muna ng 5 minutes. Okay? No. So yun mga Uragon, mga besh, mga bay, tapos na yung aking 5 minutes stretching exercise. Ayan, so dito na ulit magtatapos ang aking pang 17 days na running walk, morning exercise. So hanggang sa muli, kita tayo bukas ulit ng umaga para sa day 18. And if you like this video, please like and share, and don't forget to subscribe to my channel. Bye bye.